Meg, maliwat ka pa, Meg. Alang-alang siguro, Meg. Meg. From the municipality of Hamtik, province of Antique, this is DJ Angelo Dahao Remix. Wanna buy all the finer things in life. More and I got that crazy mind. I'm ciphering all just by myself. But I don't need another artist for some help. Nah, speaking Spanish and English as well. I really Rina if you couldn't fucking tell. Kakagising ko lang. Basta taga Poblacion 5, Mami Mag-Remix. Kakagising ko lang. Kakagising ko lang. Kakagising ko lang. DJ Angelo Dahao Di naman ako hindi Remix. pero matay naniningkit. Ang lakas-lakas na musok, dibdib ay naninikip. Napakasarap ng kuha ko, aba sobrang lakit. I'm getting super fucking high. Di na ako makatayo kahit hindi na mapilay. Ang lahat ng gusto ko, kaya ko ibigay. Kung ako ang gusto mo, I like to see you fucking try. Baby, would you die for me? Would you write for me? If you have a lot of secrets, would you hide from me? Would you lie to me? If your smile is real, I just bought a lot of papers, get high with me. O kaya ibalot mo na yaro. Marami pa ko dito, mga sampo. Kahit na buong maghapon, di dito mapapagod. Kaya ipasa mo sa kanan o sa kaliwa. Malakas ang aking yaman, lahat nagagawa. 24 oras na ako ditong nakatulala. Iniisip ang sarili lang kung tinitingala. Saan ba tayo papunta? Bakit ka nagmamadali? O ba't masyadong mabilis? Baka ika'y magkamali. Kapag hindi mo to sinulit, bukas ka magbabawi. Hindi ka magtampo pag nauna mo umuwi. I'm getting super fucking high. Di na ako makatayo kahit hindi na mapilay. Ang lahat ng gusto ko, kayang-kaya ko ibigay. Kung ako ang gusto mo, I like to see you fucking try. I just DJ Angelo Dahao Remix.